Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Alan. Taong 1948, Taal, Batangas. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aagaw buhay ang ama ni Alan. Sundalo ito noong ikalawang digmaan na nagkaroon ng komplikasyon sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan dahil sa mga balang na iwang nakabaon sa laman nito. Masyadong lobo ang katawan noon ng kanyang ama na halos hindi na ito nakakagalaw ng maayos. Ang ipinagtataka noon nila Alan ay kung bakit naabutan pa yon ng ilang taon bago nila ito tuluyang nadiskubre. Sa pagtatapos kasi noon ng gera, umuwi yun sa kanila na malusog ang pangangatawan na animoy wala man lang kakaibang nangyari dito. Sa pagkakatanda ni Alan, inabutan pa yon ng mga 3 taon bago nito tuluyang ininda ang mga palihim na pinsala sa katawan niya. Kaya lang naman naging panatag doon ang kanilang pamilya sa kadahilan ng napakaraming baon ng kanyang ama. Marami din itong anting-anting na tinataglay na siyang nagligtas sa buhay nito ng ilang ulit. Dagdag pa ni Alan na noong nabubuhay pa ang kanyang ama, nakagawian na nitong lumusong sa sapa ng Taal upang kumuha ng mga itlog ng engkanto. Kapag nakakuha ka ng isang itlog sa nagbabantay dito, magkakaroon ka ng kakayahan na ipasalo dito ang iyong buhay para ikay maligtas. Kumbaga, yon ang unang mamamatay kung sakali mang maharap ka sa panganib. Isang araw, habang nakaratay noon ang kanyang ama, bigla naman siya nitong tinawag. Kahit medyo garugal na ang boses nito, nagpumilit pa rin yon sa pagtatawag sa kanyang anak. Alan! Nandyan ka ba? Halika nga rito. Wika ng kanyang ama mula sa silid nito. Nang marinig ito ni Alan, dali-dali naman niyang tinungo ang lugar alinsunod sa utos ng kanilang padre de pamilya. Sa pagdating niya sa silid, bumungad ang kanyang inang pinupunasan ang pagmumukha nito habang nananatiling walang imik. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din namang pinaalis ng kanyang ama ang asawa nito para makapag-usap sila ng seryoso ni Alan. Nang silang dalawa na lamang ang natira, marahan naman siya nitong sinenyasan na lumapit. Siyempre, bilang anak itong si Alan, lahat ng bagay na iniuutos noon ng kanyang ama, mariin niya itong sinusunod. Masyado kasi yung malupit sa kanya na halos kahit na nakaratay na ito, hindi niya pa rin maiwasang matakot. Habang pinagmamasdan ni Alan ang kanyang ama, panay lang naman ang ginagawa niyang pagtingin sa kalagayan nito. Tay, ano ho ang kailangan niyo? Mahinahong tanong dito ni Alan. Nang marinig ito ng kanyang ama, hirap naman itong dinukot sa kanyang tagiliran ang isang balisong na nakasilid sa supot. Ordinaryo lang na magkaroon ng balisong ang ama niyang yon, gawa ng sa Batangas sila naninirahan. Ayon kay Alan, lahat na ata ng kalalakihan sa kanilang lugar, merong ganoong uri ng armas. Dahil sa wala namang espesyal sa balisong na yon, kung kaya't panay lang naman ang pagtitig niya rito. Sa pag-alis ng supot na doon ay nakabalot, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Alan nang makaramdam siya ng kung anong hiwaga sa balisong na pagmamay-ari ng kanyang ama. Anak, ito ang pamana ko sa iyo. Pakaingatan mo yan. Buong buhay ko ginawa kong lahat para maprotektahan yan. Kahit anong mangyari,
Palagi mo yang isukbit sa iyong tagiliran. Dukutin mo lamang kapag ikay nasa panganib. Sa ilalim nitong higaan ko, may isang maliit na libro sa ilalim ng baul. Kunin mo din yon. Pag-aralan mo. Nandoon sa librong yon ang mga bagay na nais mong malaman. Wika ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan din itong hinubad ang kanyang kwintas na hugis barya. Subalit, wala doong nakaukit na kahit ano. Animoy isang bilugang bakal lamang ito na palamuti sa katawan. Pag-abot ng kanyang ama nito sa kanya, inutusan agad siya nitong isuot ang baryang yon. Nang sumabit na yon sa kanyang leeg, nagpumilit namang umupo ang kanyang ama para ito ay ihipan. Matapos niyang maisagawa ang proseso ng pagpapasa, bigla naman yung napahiga at kasabay nito ang pagtitig niya sa bubong ng kanilang tahanan. Nag-uumpisa na din yung huminga ng banayad, indikasyon na malapit na itong bawian ng buhay. Nang masipat ni Alan ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang ama, agad naman niyang tinawag sa labas ng silid ang mga mahal nila sa buhay. Pagdating ng mga ito sa silid, nadatna nilang nakaluhod na si Alan sa harapan ng malamig na bangkay ng ama nito. Dahil sa mga biglaang pangyayari, may iilang kakilala ng kanyang ama ang nakapagsabing kaya namatay yun dahil naipasa na nito kay Alan ang lahat ng taglay nitong kakayahan. Iniwasan naman nilang pag-usapan ang ganoong bagay sa lamayan para naman kahit papaano maipakita ang kanilang respeto. Ilang araw ang makalipas magmula noong namatay ang kanyang ama, may dumating na grupo ng kalalakihan sa bahay nila. Lahat yon ay nakatalukbong ng kulay itim na kasuotan na para bang sinasadya talaga nilang maikubli ang kanilang pagkakakilanlan. Sa pagdating ng mga ito sa kanilang bahay, agad naman itong hinanap ang tagapagmana ng namatay para kausapin. Ikaw ba ang nagmana ng kanyang trono? Wika ng isang matanda kay Alan, sabay turo sa bangkay ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, tanging pagtangulang naman ang kanyang nagawa habang patuloy na iniisip kung ano ang nais ipahiwatig ng matanda. Sa isip-isip noon ni Alan, papaanong magkakaroon ng trono ang ama niyang yon, gayong simple lang ang kanilang buhay sa lugar. Bagaman marami siyang katanungan sa matanda, ninais na lamang niyang manahimik. Pansin niya kasi ang mga taong nakikilamay sa kanilang lugar na nakikinig din sa mga katagang inilalahad ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang ginabayan ng kanyang ina patungo sa silid ng kanyang ama. Doon na nila napiling mag-usap para naman kahit papaano hindi sila maistorbo. Nang sila na lamang ang naroon sa kwarto, panay naman ang ginagawang pakikiramdam ni Alan. Wala kasi siyang maisip na itanong noon sa mga panauhing nasa harapan niya sa kadahilan ng bago pa lamang niya yung nakita. Maya-maya pa, muling nabaling ang kanyang atensyon sa matanda nang marinig niya itong magwika ng, Magmula nang nawala ang iyong ama, nasira ang balanse ng aming mundo. Hindi ko lubos maisip, bangkay na siya na maaabutan ko rito. Iho, bilang ikaw ang kanyang tagapaghalili, gawain namin ang sanayin ka, hanggang sa iyong maunawaan ang mga bagay-bagay sa lugar na iyong kinagagalawan. Bibigyan kita ng araw at palugit para ikaw ay makapaghanda sa ating paglalakbay.
Ibuhos mo ang panahong ito para makapagpaliwanag sa iyong mga magulang. Matapos nitong makapagsalita, laking gulat na lamang ni Alan nang biglang buhati ng matanda ang higaang nasa kanyang likuran, gamit-gamit lamang ang isang kamay. Pagtaob ng higaang yon, agad namang kinuha ng matanda ang baul at kasabay nito ang pagbibigay nito kay Alan ng libretang minsang inihabilin ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nagwakas ang kanilang pag-uusap. Malabo man kay Alan ang lahat, alam niya sa kanyang sarili na seryoso ang matandang kumausap sa kanya. Sa pagbalik nila sa lugar ng lamayan, agad namang umalis ang pangkat na yon nang hindi nagpapaalam. Si Alan naman, piniling maging abala sa pamimigay ng kape para naman kahit papaano hindi sumagi sa kanyang isip ang mga nangyari. Makalipas ang libing ng kanyang ama, halos ilang araw lang noon ang dumaan, bumalik ang pangkat na minsang kumausap sa kanya. Nang marinig niyang ilalayo siya noon sa kanyang pamilya, mariin naman yung tinutulan ni Alan, subalit dahil sa paulit-ulit na pangungulit nito, wala na siyang nagawa kundi ang pumayag. May basbas naman noon ang kanyang pagsama ng kanyang pamilya, kaya na may inaasahan niyang magiging maayos ang lahat. Sa pagdating ng puntong aalis na sila sa kanilang bahay, naging emosyonal naman ito sa kanyang ina. Yun kasi ang unang pagkakataong mawawalay siya sa mga ito, kaya hindi niya maiwasang manlumo. Para maibsa ng pag-aalala noon ni Alan, inilahad sa kanya ng matanda ang tungkol sa 3 buwan nilang pagsasanay. Madali lang lumipas ang 3 buwan, iho. Huwag kang mag-alala. Maayos na lugar ang pupuntahan natin. Iwasan mong isipin ang paglipas ng panahon para hindi ka mahirapan. Kung ako sa iyo, lahat ng mararanasan mo ay sabayan mo lang. Wika ng matanda. Matapos ang ilang oras na pagpapaalam, tuluyan na ngang nakaalis sila Alan. Pagdating nila noon sa dalampasigan ng lawa, agad naman nila yung binaybay patungo sa ibayong isla kung saan naroon ang bulkan. Dahil sa medyo may kalayuan ang kanilang sasagwanan, kung kaya't inabutan sila ng takip silim sa laot. Maniwala kayo o hindi, habang nasa kasagsagan pa lamang sila noon sa pagsasagwan, doon niya nasilayan ng malapitan ang mga sirenang nagliliwanag na kulay berde ang buong katawan. Napakalayo ng mga itsura nito sa ordinaryong tao, gawa ng ang pagmumukha ng mga ito, maihahalin tulad mo sa isang uri ng isda na naninirahan sa pinakailalim ng tubig. Manong, ano hong mga yan? Tanong ni Alan sa matanda. Sirena yan, iho. Marami niyan rito. Malapit kasi tayo sa bundok, kaya huwag kang magtaka. Pero iwasan mong mabahala. Hindi yan nananalo kung naamoy nilang malakas ka sa kanila ng di hamak. Tingnan mo ang kwintas mo. Isang napakagandang regalo, hindi ba? Sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, bumungad kay Alan ang kanyang kwintas na animoy may sariling buhay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtitig dito, laking gulat na lamang niya nang bigla din siyang tingnan ng mga matang nakausli sa kwintas na ibinigay ng kanyang ama. Nagliliwanag na kulay asul ang mga mata na yon na halos napakalayo sa ordinaryong mata ng tao. Ayon sa matanda, isa yon sa mga pambasag sa bulag ng kanyang ama noong mga panahong kabataan pa nito.
Napakalakas kasi ng loob noon ng ama ni Alan na maglakbay sa kung saan-saan na siya namang hindi kakayanin ng 3 nitong matang tinatangan. Kaya magmula noong napasabak ang ama ni Alan sa lugar na merong napakatinding sabulag, pinanday nito ang kwintas na kasalukuyang pagmamay-ari ni Alan. Dagdag pa ng matanda na sa 5 tronong nakaluklok sa kanilang dimensyon, tanging ang ama lamang ni Alan ang may kakayahan na magpanday ng malalakas na uri ng kagamitan. May mga pagkakataon din sa buong buhay nito na nauutusan yon ng mga bathala para magpanday ng mga kakaibang armas na halos hindi pa nasisilayan ng mga nilalang na naninirahan sa mundo ng mga tao. Dahil sa pagiging isa nitong dalubhasang panday, kaya na may hindi naglaon lumaganap sa mundo ng mga engkanto ang kahusayan nito. Nang marinig ni Alan ang sinabi ng matanda, halos hindi naman siya lubusang makapaniwala sa kadahilanang papaanong naging isang napakalakas na antingero ng kanyang ama. Bibihira din niya yung masipat na umaalis sa kanila, kaya na may labis-labis ang kanyang pagtataka. Dala ng kuryosidad noon ni Alan, ninais niyang tanungin ng matanda kung papaano nakakapaglakbay ang kanyang ama sa kabila ng pananatili ng katawang lupa nito sa kanilang tahanan. Pasensya na ho, Manong, pero sa pagkakatanda ko, magmula noong hindi pa nagaganap ang digmaan, hindi umaalis sa bahay namin si tatay. Palagi lang yun nandun dahil nagbabantay yun kay nanay. Papaano niyo ho sa akin mapapatunayan na totoo ang inyong mga sinasabi? Tanong ni Alan. Nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman yon habang nagwiwika ng, Bakit? Naniniwala ka bang katawang lupa lang ang katawan ng isang tao? Ibahin mo ang ama mo, iho. Kagaya namin, kaya niya ding magpalit ng anyo. Kaya niyang maglakbay gamit lamang ang kaluluwa. At kaya niya ding sumapi sa isang bagay para magkaroon siya ng wangis sa mundong pinuntahan niyo. Nasisiguro ko sa iyo, ang diwa ng ama mong kinagisnan, hindi ito ang kanyang totoong diwa. Matapos makapag-wika ng matanda, bigla namang napaupo sa sahig ng bangka si Alan nang masipat niya ang isang kaluluwa na kumalas sa katawan ng matanda. Pagtitig niya sa nilalang na yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung kawangis yon ng isang kambing na maihahawig ang buong katawan sa isang tao. Mabilisan din naman yung bumalik sa katawan ng matanda at kasabay nito ang pagsitawanan ng iilan nilang kasama. Sa pagdating nila sa dalampasigan ng bulkan, agad naman nilang tinahak ang daan taliwas sa maliit na baryong naninirahan sa lugar. Habang binabagtas nila ang madilim na parte ng isla, may iilan namang mga kulisap na sumusunod sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa paglalakad nang masipat nila ang isang tuyot na puno na naroon sa lugar. Walang sabi-sabi, agad tinahak ng matanda ang daan patungo sa lugar na yon habang nananatiling walang imik. Paglapit nila rito, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Alan gawa ng biglang lumitaw sa kawalan ang isang lagusang nagdudugtong patungo sa lugar na hindi niya gaanong nasisilayan. Pagpasok nila doon, tumambad sa kanya ang napakalawak na hardin kung saan napakaraming mga hayop na bago pa lamang sa kanyang paningin. May mga iba't ibang uri ding halaman siya doong nasilayan, indikasyon na wala na sila sa mundong kanyang kinagisnan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, narating nila ang isang lagusan sa ilalim ng bundok kung saan binabantayan ng 2 uod na halos sinlaki ang katawan ng matandang kalabaw. Kulay luntian ang kabuuang kulay ng mga ito
at meron yung mga pagmumukhang hawig sa tao. Halos karamihan sa lugar na yon ay may mga pagmumukhang maihahalin tulad mo sa wangis ng tao bilang pagpapakita ng kanilang pagmamahal sa yumao nilang pinuno. Makalipas ang ilang araw na pananatili doon ni Alan, natuklasan niya ang lahat ng sikreto ng kanyang ama. Nakasilay din siya doon ng mga lumang litratong nakaukit sa dahon, hawig sa litratong nakasabit sa bahay nila. Ayon kay Alan, na sa pagtagal niya sa lugar, kung ano-anong pagsasanay ang kanyang ginawa. Hindi niya binanggit ang mga sinailaliman niyang pagsasanay sa kadahilanang sa sobrang dali nito, maaari yung makopya ng mga ordinaryong tao. Dagdag pa niya na sa loob ng 3 buwan, naging dalubhasa siya sa paggamit ng mga naiwang sandata ng kanyang ama. Nabuhay din sa kaila-ilaliman ng kanyang dugo ang pagnanais na maglibot sa buong lugar para magtuklas ng karunungan. 3 buwan ang makalipas matapos ang pag-alis ni Alan, tuluyan na ngang natapos ang kanilang pagsasanay. Sa pagtungtong ng panghuling araw ng buwan, bumalik na sila sa mundo ng mga tao para isoli ang katawan ni Alan. Binigyan ng matanda ng 1 buwang palugit ang binata para naman kahit papaano masulit niya ang kanyang pananatili sa kanyang mga magulang. Dagdag pa ng matanda na tanging ang espiritual na diwa na lamang niya ang kanyang paglalakbayin para makabalik sa mundong ipinamana ng kanyang ama. Sa pagbalik niya noon sa kanilang tahanan, halos gulat naman noon ang kanyang ina, gawa ng napakalaki na ng ipinagbago ni Alan. Kamukhang kamukha na din ito ang kanyang ama, kung kaya't hindi napigilang maging emosyonal ng kanyang ina. Nay, kumusta na ho kayo? Maluhaluhang tanong ni Alan sa kanyang ina. Ayos lang naman ako, anak. Kahit paano kaya pa naman. Ikaw, kumusta ang lakad mo? Ayos lang, Nay. Maraming pinagdaanan pero nalagpasan ko naman lahat. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang pumasok sa loob ng kanilang bahay. Pinasunod niya din noon sa kanya ang pangkat ng matanda para naman kahit papaano hindi yun maghintay sa labas. Ilang oras pa ang lumipas, napansin ni Alan ang isa sa kanyang mga kasama na nawawala. Dala ng pagtataka, ipinagtanong niya yon sa matanda. Tandang Biron, hindi ho ba't 7 kayong sumama sa akin dito? Bakit ngayon 6 na lang kayo? Nagtatakang tanong ni Alan. Nang marinig ito ng matanda, ngumisi lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, Pinahanap ko yung mga demonyo sa paligid. Dito magaganap ang panghuli mong pagsubok. Titingnan natin kung kaya mo na bang humarap sa mga uri ng aswang. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman silang napatitig sa dingding ng bahay nila Alan nang marinig nila ang kanilang kasamang sumisigaw. Dala ng pag-aalala, dali-dali naman nila yung nilabas para tingnan ang kasalukuyan nitong kalagayan. Pagsilay doon ni Alan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung merong kinakaladkad na 2 malaking baboy ramo na nakatali sa mga baging na hawak-hawak nito. Pagpakawala ng kasama nila Alan sa mga nilalang na yon, agad naman yung napatitig sa kanya at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod ng walang pagdadalawang isip. Kaya lang naman sinugod ng mga aswang si Alan dahil sa usal na nagbibigay kautusan sa mga ito na ginawa ng matandang nagsanay sa kanya ng 3 buwan. Bago pa man makalapit ang nilalang na yun sa kanyang kinatatayuan,
tanging pagnisi lang naman ang kanyang nagawa habang buong lakas na inihahanda ang kanyang sarili. Paglapit ng mga nilalang sa kanyang kinaroroonan, buong lakas naman niya itong pinagsasasapak na siyang naging sanhi upang kumalas sa mga bunganga nito ang kanilang matatalas na pangil. Hindi na gumamit ng anumang armas noon si Alan, gawa ng sapat na ang mutyang ipinamana ng kanyang ama para makipagtunggali sa nasabing mga nilalang. Nagawa niya ding mapaslang ang mga nilalang na yon sa pamamagitan lamang ng pagsakal at pagdukot sa mga puso nito. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang itinapon ni Alan ang bangkay ng mga aswang sa talahiban. Pagbalik niya nun sa kinaroroonan ng matanda, masayang nagwika naman siya ng, "Panghuling pagsubok na yun, Manong? Parang mas malalakas pa ata doon ang mga higanting nakakatuwang ko sa imperyo ng aking ama." Matapos nitong makapag-uwi ka, tumawa lang naman ang matanda habang sumasagot ng, "Madali mo silang nagape kasi dadalawa lang. O siya, alis na kami, iho. Mag-iingat ka rito. Huwag mo nang isipin ng dalawang demonyong yun. Ginawa ko lang ito bilang ganti sa mga kapitbahay mong nanakawan ng sanggol sa kanilang mga katawan." Nang marinig yun ni Alan, tumangulang naman siya habang pinagmamasdan ang kanyang mga kasama na umaalis. Magmula noong hindi na nagpakita ang pangkat ng matanda, namuhay naman silang normal ng kanyang magulang. Bagaman sa pagkakaalam ng karamihan ay siya ay isang ordinaryong tao, pero lingid sa kaalaman ng mga ito na sa pagtalikod ng araw sa kalupaan at pagpapahinga ng kanilang mga katawan, ang diwa naman ni Alan ay naglalakbay sa ibang dimensyon. Ilang taon pa noon nang lumipas magmula nang minana niya ang pinamana ng kanyang ama, kailan may hindi na sila naghirap sa kanilang pamumuhay. Lahat ng naisin ni Alan ay naibibigay ng mga nilalang na nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan. At pagbibigay respeto na rin yun ng mga nilalang sa kanya, gawa nga ng siya ang itinalaga ng kanyang ama bilang tagapagmana ng trono. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang bitin na bitin ako sa kwento na to, no? Maganda sana kung series to kasi parang ang daming nabanggit na hindi naman nagamit sa kwento. Pasensya na, Alan, kasi tulad na lang nung punyal. Parang hindi naman niya ginamit. Tas nung nagkaroon siya nakasagupa siya ng 2 aswang, sandaling-sandali niya lang tinapos, tas wala siyang ginamit na kung ano. Diba, parang yung mutya lang, tas yung natutunan niya dun sa mundo ng mga engkanto kung saan siya dinala ng mga matatanda. Tapos sayang lang din kasi hindi na kwento kung paano siya nag-ensayo sa mundo na yon. Tsaka kung ano talaga yung pinaka-itsura ng mundo. Di nga natin alam, baka biringan yun o ibang mundo pa. Sayang rin, di rin nabanggit kung ano yung tawag, no? Sayang lang, sobrang nakakabitin yung kwento. Kasi kaso nga lang, isang episode lang to eh. Hindi siya series. Kumbaga, siniksik na ni Alan yung kwento niya sa isa lang na kinuwento niya yung simula, yung nangyari ng konti, tapos yung pinaka-highlight siguro na pagpatay niya sa aswang. Tapos yun na, yung ending na. Sayang lang, Alan, kung medyo mahaba-haba to, mas maganda sana. Kaso, wala na, tinapos mo na eh. Tsaka, di ka na nagpaparamdam eh. Kaya, siguro hanggang dito na lang yung kwento. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.